Ho! Let's go, B! Yung brake mo, B, halalay ka sa brake, ha? Baka ihataw mo, eh. Kaskasera ka pa naman. Baka umira lang naman yung pagkakaskasera mo, eh. Ho! Go. Vroom! Very good. B, hataw, ha? Kaya mo makit dyan, mamaya. Woo! Woo! Go, baby! Kaya mo iangat yan, ha? Haba, lakas mo medal, ha? Kaya umakit, ha? Diyan, walang buwelo. Sige nga. Aba, mukhang ako hindi makakaakyat, ha? Mahirap pala isang kamay lang. Wow! Galing. Kayang-kaya. B, say hi. Good job.